Kaspero. So babalik tayo kung saan tayo nakapana ng mga maraming kingmak. At time check natin alas 5 ng umaga. Dalawang bangka tayo mga kaspero. Yan, so apat-apat yung sakay ng bangka. Babawi tayo ng video ngayon kasi wala tayong video nung nakaraan. Habang nasa biyahe tayo mga kaspero, shoutout tayo. Shoutout kay Bro Nico Patawaran at sa mga team Stone Shot natin dyan, kay Bro Ryan at saka sa kay Bro Ashley, Bro Ronald, kay Bro John Ray at saka kay Bro Dendo. Shoutout kay Bro Jojo. And then kay Gabriel Galabayo ng lokal ng Ilugin, Pasig City, Manila, and Galabayo family, shout out. Kay Adong family ng Naik Cavite, kay Frederick Tirado, shout out po. Kay Rone Villanueva, shout out. Kay Pablo Rafael Junilito Gabertas ng Siargao City, shout out po. Kay Criselda Morales, kay Tuto Kalingaw from Coron, Palawan, ayan, shout out. Babalik kami niyan next year. Kay Sir Bobby Gaba, and then kay Sir Jeffred, syempre kay Sir Bontasio, shout out, and sa family, and then kay Lubayat Farm Resort ng Pasig, shout out, at saka sa Dennis de la Cruz family, Tata Untoy Fuji Edward ng Quezon Province, shout out po sa inyo. At eto, kumakain tayo habang nasa biyahe mga kaspero, para pagdating doon ready to dive na tayo dahil medyo malayo pa naman yung biyahe natin. Balata tsaka ano, Blue Lapu-Lapu. Na mga kaspero, unang sisid, maraming rainbow runner, at ayan si Master Danny, siniyasan ko na pumana na siya at bibidyohan ko, pero yun ang nangyari, hindi niya nagets yung mga sinasabi ko, kaya ayun, hindi niya alam kung anong gagawin niya at umangat na lang. Sayang naman, hindi kami nakapana, pero ayos lang dahil dyan lang naman sila sa umpisa at hindi umaalis mga kaspero. Panaro ka rin, kami dyan, di ka ano, tatawa yaw. Umang ya, wala kong panahon, videohan di ka. Abno. At this time, kailangan na nating pumana ng ating first fish of the day dahil medyo malalim itong spot na to, around 22 meters, at merong mga bait, mga dalagang bukid at mga sardines. Pero meron akong target lock dito mga kaspero, isang malaking midnight snapper mga kaspero. Ayan oh, talagang sinalubong tayo, ngunit bumaba din siya, ay pababa naman tayo, kaya ayos lang dahil naka-demultiplied tayo at saka syempre nakasalbi ma-rubber, kaya sa pool mga kaspero meron na tayong buena mano.
Isang good size na midnight snapper. At dahil napakaraming mga slender unicorn dito sa spot na to, kaya kukuha tayo ng isa mga kaspero. Dahil pababa pa lang tayo, sinasalubong na agad tayo. Kaya hindi na tayo magdalawang isip na pumana dahil dagdag na rin ito sa ating pangalawang isda na midnight snapper. At ito, medyo malalaki itong mga slender unicorn. Kaya nag-drop tayo dito around 21 meters, medyo malalim. Kaya pagtiyagaan na lang natin para meron tayong mahuli pag-angat. At nag-target lock ako dito na maka double kill. At tinimingan ko na magtabi yung dalawa. At eto nga, pinana ko na mga kaspero. Kaso lang, napataas ang isa at isa naman napababa, kaya yung sa taas banda nakawala mga kaspero. Sayang, dalawa sana pero basag yung ulo ng isa. Ayun, at least meron tayong nahuli mga kaspero. Another season na naman ang ginawa natin at meron tayong nakita dito na isang slick unicorn naman or gabay kung tawagin dito sa amin. Napakarami yan mga kaspero. Ginagawa ko lang, tinira ko lang para meron agad tayong huli. Muli akong bumaba dito kung saan natin napana yung slick unicorn dahil napakarami talaga mga kaspero. Ay ano, halos pinaikutan ako at binabalak ko na mag double kill para sulit yung dive natin. Kaya tingnan natin kung anong mangyayari mga kaspero. Eto na nga mga kaspero, naka-target lock na tayo. Sana makadalawa tayo para sulit yung dive natin ngayong araw. At hindi nga tayo nagkamali, dalawa yung tinamaan mga kaspero. Kaso lang medyo maliit yung isa pero goods na rin, at least nakadalawa tayo. Sa pagkakataong ito mga kaspero, nakapana si Master Danny ng isang malaking jobfish or malaguno. Kaya dali-dali akong sumisid dahil sabi niya merong isa na umaaligid at hindi umaalis doon. Kaya nag-decide ako na sisirin at panain. Dahil yung napana ni Master Danny malaki ito at sumabit pa sa bato.
At ginawa natin ng style kung paano natin makuha itong isang jobfish. Bumaba ako at nag-ambush para lumapit sa atin. Ayan, medyo distansya sa atin dahil natatakot siguro dahil pumapalag yung isa. At eto, timingan natin ng tamang pagkakataon para matira natin itong isang jobfish. At ito na nga, range na siya, kaya papanain na natin sa pool mga kaspero. Spine shot, ang ganda ng pagkatira natin dito sa malaking jobfish. At ito na nga, kinuha ko na yung nakasabit na tali ni Master Dane para hindi na mahirapan na sisirin ulit. At good thing na nahuli natin yung isang jobfish at na spine shot pa. Dalawa. Kuha lato. Nagligtas. Mabaw. Paktay mo. Pelagic hunting tayo ngayon dahil napapansin ko na maraming mga bait. At eto nga, nagpakita sa atin isang malaking king mac mga kaspero. Problema, medyo distansya sa atin kaya tinira ko na ito, ngunit nung pagkatira ko sa pool naman, kaso lang napababa yung pagkatira natin, kaya ayun, napunit agad, sayang. Pero okay lang mga kaspero dahil meron pang mas malaki na mahuhuli tayo. At this time, nakita ulit namin yung maraming rainbow runner, kaya kung ano yung pinag-usapan namin ni Master Lani kanina, nangyari na mga kaspero. At eto, binidyohan ko na siya habang hinahabol itong mga rainbow runner. At ayun nga, tumira na siya mga kaspero. Ang problema lang, pagkatira niya, sablay. Tinamaan naman, ngunit natanggal. Sayang mga kaspero. Ayun no. Ito na yung hinihintay natin mga kaspero. Magdadrop sana ako. Pagtingin ko sa likod, eto isang napakalaking king mackerel or panigi. At may kasamang giant trevally. Pero mas pinili ko itong malaking king mac dahil mas mahal ito. Kitang kita ko mga kaspero, tagos yung dalawang flopper natin. Yung gamit nating shaft, Salvimar by Corsis Spearmaster or Kaiser Abraham. Shout out. At ayan, hinahayaan ko lang mga kaspero dahil hindi naman siya pumapalag dahil naapektuhan yung spine shot. At ayan, dinadahan-dahan ko lang na hinila mga kaspero, ngunit napansin ko na lumabas yung isang flopper natin at isang flopper na lang yung natira. Siguro inipit niya yung flopper para hindi bumuka at ayun, buti na lang nakadalawang flopper tayo. Para ma-secured itong malaking king mackerel mga kaspero, kinuha ko yung shaft ni Master Kevin na nasa bangka para tusukin na lang itong king mac dahil alanganin talaga. At kung pipersahin ko, matatanggal talaga itong king mackerel. Napakalaki pa naman ito. Uabot ito ng 13.4 kilos. Kaya ayan, pinagtiyagaan ko, hindi ko hinihila ng malakas dahil matatanggal na talaga siya mga kaspero.
Dahil yung isang flapper nakalabas na, tapos yung isang flapper natin ayun sumasabit sa balat na lang mga kaspero. Ayan oh, grabe, napakalakas ng King Mac na to, pero naapektuhan yung spine kaya hindi na siya nakakalaban ng maayos. Pero ayan, pag nakawala yan, mahihirapan tayong habulin, kaya hinayaan ko muna, bumalik na naman ako sa taas. Naghihintay lang tayo ng tamang pagkakataon para matusok natin itong huli natin na King Mackerel. Ayan mga kaspero, kinakabahan na talaga ako dyan dahil flapper na lang talaga yung sumasabit sa balat. At ayun, may pagkakataon na para tusukin natin at natusok natin at nakuha mga kaspero. Ayan oh. Ay, gago ka. Tik na nakawala mga kaspero. At pagka-secured nga ng King Mackerel, eto na naman yung pumalit, isang napakalaking giant trevally. At lumapit pa talaga sa atin. Mag-aambus siya na ako, ngunit napakaamo itong malaking giant trevally. Lumapit, kaya di na ako nagdalawang isip na panain ito. Sa pool mga kaspero. Malaki ito, mahigit 15 kilos mga kaspero. Tinawag ko si Master Kevin para panain ito at sinisid niya naman para i-secure yung huli natin na giant trevally. At pinana niya ito mga kaspero at sa pool, ayos, secured na itong giant trevally natin. So shit ah. This time nakapana si Master Kevin naman ng malaking giant trevally at ako naman yung nag second shot. Ang problema lang yung pag second shot ko medyo malayo at hindi talaga abot, kaya pinana ko at ayun, hindi tinamaan. Kaya eto na lang yung gawin natin mga kaspero. Kinuha ko na yung shaft ko at sinisid ulit para tusukin na lang para sure na mahuhuli natin itong giant trevally.
Ayos. Grabe yung spot na napuntahan namin ngayon. Eto, dalawang malalaking wahoo. Ngunit medyo distansya sa atin, hindi natin mapana dahil baka makawala lang kaya hindi ko pinapana. Pero malalaki na ito mga kaspero. Pangalawang encounter ko na ito. Yung una, hindi pa tayo naka-reload dahil nakapana tayo. Kaya yung ginawa ko, hindi ko nahabol yun mga kaspero. At eto, nag-ambush ako. Pinaikutan ako ng napakaraming slick unicorn at saka slender. Merong nakahalo na mga rainbow runner mga kaspero. Kaya na-miss ako dito sa ilalim. Hindi ako pumapana dahil naghahanap ako ng pelagic or malalaking isda. At ayan mga kaspero, grabe. Halos nandilim yung paligid ko kung saan ako tumingin. Punong-puno talaga, nakapaikot sa atin. Kaya ayan, hinayaan ko lang dahil adventure yung hanap natin. Eto, video-video muna tayo. Binalikan ko ulit itong napakaraming slick unicorn. Baka merong lumapit na giant trevally. Dahil pag ganito karami yung isda, ibig sabihin merong malalaki talaga mga kaspero. Ngunit nakailang balik ako dito at ayan, binibidyuhan ko lang talaga sila. Hindi ko pinapana dahil sa sobrang dami. Dahil miss ako mga kaspero. Ayan o, grabe. Yung lalim ng spot na to, nasa 21 meters mga kaspero. At nag-ambush ako dyan para lumapit yung malalaki. Ngunit walang malalaki. Pero itong mga slick unicorn, umaabot ito ng 2.5, 1 kilo. Yung iba, at yung mga slender, aabot ng mga 3 kilo mga kaspero. Pero hindi tayo pumana dahil nakapana na tayo ng una. Goods na yon. Pero sila Master Dane at saka sila Master X, eto yung pinagpapana nila, yung mga slender unicorn at saka slick unicorn dahil napakarami dito sa spot na to. Eto na naman, binalikan natin. At meron tayong target dito na isang malaking malaguno mga kaspero. Sobrang laki talaga nito. Siguro estimated ko nasa 6 kilos ito. At ayan, kung napapansin nyo, merong half nose na unicorn at tinira ko yung jobfish. Ang problema lang mga kaspero, hinarang tayo ng slick unicorn, kaya slick unicorn nang yung natamaan. Sayang yung jobfish. Nag-decide na kaming umuwi mga kaspero dahil hapon na rin. Halos 4:30 na ng hapon at eto, puno yung styro natin. Grabe, harvest talaga. Punong-puno, kaya loaded na yung bangka natin. Babiyahe pa tayo ng halos kulang-kulang 2 oras mga kaspero. At 2 bangka kami. Ayan sila Master Dodoy at merong local spero na dumaan at nagbluhan sila mga kaspero. Ang problema lang, wala silang nakuha, kaya binigyan natin ng 2 piraso, 3 pirasong unicorn or slick unicorn mga kaspero para meron din silang may uwi na isda.
Ito kel, ulo kel. Siyak. Okay, ito ang ulo. Ta. Jalan. Tan. Isa lang ang ball. Hindi tayo isa lang. Tama ro? Para kung minambang kay ano pa ano doon dito. Ito pa yung raw. Oh, ito nga kel. Tama ro. Dalawa talaga yung box. Dalawang box. Ito, bukatin natin box. Cellphone. Lolo mo. Magkano yung Lolo. magkano ni Gap? 300. Ah. Runner. Ilaw eh. Para liwanag ba? Gabi. Samit mo doon tol. Ako na yung solusyon. Sudyang HD, sudya bababa. Yun. Layas huli. At ito pa. Ayan. GT. Tanigi, GT. Green Job. Rainbow Runner. Dani. Ito yung mga almusal namin. Ayan si Kuya Dani. Wait lang. Saan si Nay? Ito na yun, oh. Ito lang siya, Bay? Ha? Bali ito, nagbili si nanay ng ano, pero hindi natin ito bili. Bigyan na lang natin. Oh. Sige, wala lang. Butuhin lang ko, mga sunod mission. Dani Rida. Number 32 sa baluta. Ang imong pabakal karan, i-bakli lang tulay para magsabaw ka. Ah, o sige. Inay. Dahan lang, minit agi. Ganyan kami. Basta may nangailangan, nagbibigay kami. Thank you. Arigato. Good sa yan. Boss. Yun mga kaspiro, may isa naman dumating sa atin na naghihingi ng biyaya natin. Kaya ito, yung green job piece, ito, bibigay natin. Yan. Pagsabaw, ano masabi mo? Ay, sabawan ko. Yung sa mga followers natin. Salamat bro na. Ito mga tubar na Okay. Ron. Thank you. Sige. Magsabaw ikaw, ang maghigop para balik ang siya. No? O, dahan lang. Yun mga kaspiro.